mga katil. Tiwas ko pang labar rin mga katil. Ano itong nilabhan mga katilo? Napa mga katilo? Ihalay na lang natin yung mga katilo. So. Sige, salamat mga katil. Palihog kong share. God bless sa iyong tanan. Palihog po palo sa wala pa nakapalo. Salamat kayo mga followers ko, mga gwapong gwapa. God bless. Bye bye.